Timbog naman sa hinihinalang drug den ang sinasagawang pot session. Diyan po sa may bayan po ng Villasis, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin Idol Ron Araca. 104.7 IFM. Report! Huli sa akto ang main drug suspect habang nagpa-pot session sa Villasis, Pangasinan habang nakatakas naman ang dalawa pang kasamahan nito. Nauna nang nakatanggap ang otoridad ng tip kaugnay sa umanay pot session sa nasabing bayan. Nakumpiska sa operasyon ang 5.6 na gramo ng hinihinalang shabu at nagkakahalaga ng git 38,000 pesos. Nakuha rin ang isang baril at bala maging ang isang granada. Harap ngayon ang suspect sa kasyong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at RA 9516 o ang Illegal Possession of Explosives. Larito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.